Ma! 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 Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. So what's up mga batang nandito tayo. Tingnan nyo ang buko mga as you can see, para tayong quarantine pa more. Taas na ng buko. Hasta ang isip, gibot nga rin, bas. Para tayo ma-virus. Dali, virus bungok. Alam mo ba ba't naka-insert yan? Bakit? Para hindi makuha ng coronavirus. Para safety lagi. Yan yun yung mga batang M. So may challenge kami ni Marvin ngayon. Dahil walang barbero ngayon. Siya magugupit sa akin. Bawal na, pre. Mag-got razor, pre. So mag-start na kami ngayon. So be right back, guys. Maghahanap na muna tayo ng pagkain. Uy, magsugba ko. Uy. Wala. Uy, walang laman. Susunod. Nice one. Kita ka, mama. Buang-buang. A few inches later. So, ayun po, katropa. Tangina talaga to. So, habang kinakain ko yung burger na nakita ko, putik. Minumolds na pala. Nakakain ako ng may molds. Gago talaga yung sister ko. Bobo. Kumain ng may molds. Ba! Teka lang muna kasi nadidiri talaga ako. So ngayon po mga katropa, iniisip ko pa kung saan ko hanapin yung mama ko kasi may kukunin ako sa kanya or ay hindi pala yung term. Iba pala yung term. May hihingin sana ako sa kanya. Cha-ching! So, hanapin niyo po yung mama ko. So, syempre mga katropa, huwag niyo kalimutan magmas pag lumabas kayo. Ha! Buang. Buang, dali. Uy, pahugas, Inday! Kailangan ka maghugas mo ay maligo? Oo. Go! Buang buka. A few moments later. Hi everything! Welcome to my vlog! Hi vlog! Guys! Subscribe din mo kay kayo ang vloggers ani! Nice one. Uy, guwapo! Kita mama te? Nakaris mama? Wala. So, ayun po mga katropa, di ko pa nakita yung mama ko, hinahanap ko ba? Balik na muna tayo. Ma! Ara, balik ka ma. Balik ka na. Uy. Aha. Lagi. So, karon mga katropa, magsugba sa ta. So, ngayon ba mga katropa? Hi. Ayun.
Kapit na maluto ka. Sige na, tagtag. Tapos ang lipad. Tagal. So ayun mga katropa, nakita na ko na si mama. Tapos ako na kung anong gusto kunin ko. So ngayon, balon sa Tagalog, mag-grill muna ako ng baboy. Yan. So balik na muna ako mga katropa. Ha? So mga katropa, di ako nakapagsalita kanina kasi nagmamadali ako nung pumunta ako kina MJ. Tapos pumunta naman ako sa ibang mga karinderya para makabili ng rice. so shout out so sa mga bumibili ng ulam dyan, puntahan nyo sa Kanubay, malapit sa Pantalan, yung Lumasag Eatery. Mga masarap yung mga ulam yun doon guys, mga tropa. So may isa rin akong sasabihin sa inyo. So yung karinderya sa katabi nun, may palitsyon belly at tapos may bibigyan silang 1.5 litro sa every per so basta may kilo yun, nakalimutan ko. Tapa kayo. So babalik na ako sana. Babalik na lang ako pag marami na yung nagpapabili, tapos pro-promote natin. So guys, balik muna ako. Hindi pa ako tapos kumain. So ayun po mga katropa, nakita ko na mama ko tapos na kami kumain. Medyo natagalan lang kasi diniretso ko na, wala kami kasi kaming rice. Bumili na ako sa mga restaurant at natagalan ako kasi hinanap ko parang ganyan. So ayos, yun is from ko. So mga katropa, yun lang yung vlog natin ngayon at sana magustuhan nyo. Keep always supporting us guys. Don't forget to like, subscribe, leave a comment. Mga katropa, Batang M out.